Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may maseselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Mga kapamilya, ang mga dapat nating abangan sa FPJ's Batang Quiapo sa muling pagbabalik ni Tanggol sa Quiapo ay halos hindi na nga siya makilala ng mga taong naroon dahil ibang-iba na nga ang kanyang pormahan matapos niya ngang makalaya at sumama kay Marcelo. Tuluyan na kasing tinanggap ni Tanggol ang kanyang bagong kapalaran bilang isang mafia dahil sinunod niya ang iminungkahi ni Marcelo sa kanya, kung saan ibang-ibang mundo ang kanyang ginagalawan. Ngunit sa ikabuturan ng kanyang puso ay tila nakukonsensya pa rin siya na pinasok niya ang negosyong ito na alam niya nga na bawal. Ngunit wala na siyang nagawa at kinagat niya na nga ang alok na tulong ni Marcelo dahil si Marcelo rin ang dahilan kung bakit siya nakalaya. Iginiit pa nga ni Tanggol na malaki ang utang na loob niya kay Marcelo. Hindi pa nga magawang maglantad ni Tanggol dahil pinaghahandaan niya ang tunay na dahilan kung bakit sumama siya kay Marcelo. At ito nga ay upang matapatan ang napangasawa ni Mokang, dahil sa pagkakataong umanong ito ay kayang-kaya niya nang tapatan ang isang Ramon Montenegro. Nalaman na rin ni Tanggol na malaki rin ang atraso ng mga Montenegro kay Marcelo, lalong-lalo na umano kay Don Julio. Kaya naman talagang enteresadong-enteresado si Marcelo na tulungan ang ating bidang si Tanggol. At sa paglipas ng mga araw, ay naging isa na nga si Tanggol sa pinakamayamang negosyante hindi lang sa Quiapo kundi sa buong bansa. Dito nga ay mag-iiba na siya ng pangalan at buburahin niya na ang kanyang pangalang Jesus Nazareno de Magiba. Dahil mapag-aalaman niya na rin na hindi pala siya tunay na anak ng kanyang kinikilalang amang si Rigor de Magiba, na ayon nga kay Tanggol, kaya pala ganoon na lamang ang turing sa kanya ni Rigor. Isa rin nga si Rigor sa kanyang babalikan upang paghigantihan sa lahat ng paghihirap na dinanas niya sa kamay nito. Ngunit pala isipan kung anong gagawin niya sa oras na malaman niya na kinamkam pala ni David ang lahat ng meron siya, dahil mapag-aalaman niya na rin di kalaunan na isa pala siyang tunay na Montenegro. Mas magiging masalimuot nga ang takbo ng kapalaran ni Tanggol dahil sa sunod-sunod na revelasyon na kanyang malalaman. Talagang kapanapanabig ang mga susunod na tagpo sa teleseryeng ito, kaya naman sabi-sabay natin itong pakaabangan. At kung bago ka pa lamang sa akin channel ay sana'y huwag kalimutang mag-like at subscribe. Pinutiin ang notification bell para updated kayo palagi. Maraming maraming salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli, kapamilya!